Kanino yan? Kanino yan, toy? Elsa toys. Yan, Elsa. Dali, tignan natin. Open. Wow. She is just a baby. She's my little girl. Luto. She looks like her mommy, sporting little curl. She's got lots to learn, though she is sure to know Happy birthday, Kendall. that I'll quietly smile Magluto mo si Kylie. anywhere she Hindi mo yung goes. mabubuhat, Kendall. Open na, open. But now our little lady's out with Ayun na, Kendall, daddy ayun na. for the day. Sabi mo, Kendall, thank you, mami. She fought the odds but couldn't stay awake. As I place her in the car, she's outlined Magluto ka ni Kendall, polite, kahit 'cause she knows I'll get her Wow, home ganda. alright. si Kendall. She went from the backseat to hands at 10 and Si 2. Kendall. Yay! Happy College birthday, came Kendall. too quickly, her leaving feels too soon. Now I swore I'd be strong, but these are happy tears, Luto. 'cause I get even prouder with every passing year. Now our weekends will be full of hanging with the friends, but someone needs to call before night's end. Wala yung sticker ako, tinanggalan ni Kylie. She knows I'll toss and turn. There's no chance I'll sleep at night till I know she's made it home alright. Mommy. Kaya wala open. Lalagyan natin dun. Thank you, ma'am. Love you. Kitchen toys. Kanino yan? If time could only give me Kay Kylie. a moment to reflect, to smile on all that has been, to treasure what is left. Though I won't always be here, this you surely know, that I'll quietly spy Birthday, Kendall. anywhere you go. Happy birthday, Kendall. And when we are apart, remember it is not the end. You know enough to know me again. I'll be waiting by the gate, standing just inside, till I know you've made it home alright. Yeah. Till I know you've made it home alright. Meron Let's pa go siyang, home. veggies. Ano to? Vegetables. Vegetables. Ito naman, sisig. Kasi, pwede mong lagyan ng water. Ayan, lalagyan mo ng water. Ang galing. Oh, lalagyan mo ng water. Oh. Saan may lababo nun? Dito ba? Oh, dito nga. Dito pala siya. Oh, dito yung lababo niya. Ante. Tapos, ito, saan lalagay itong ano, filter niya? Dito. Kulang pa. Anong kulang? Dito yung mga parts. Okay. Ilang? Upis. Saan? Dito. Sa likod yata yun. Okay. Hindi, ay, oo, sa likod. Oh no. Oh no! Water kitintin. Wala dito. Mamaya na galaw lang ito. Para sama-sama. Ayos na? Asan yung ate? Sa tubig. Ito.
Sabay ilalagay sa tubig. Cookies. Nakikita ba? Cookies. White your eggs. White your eggs. Pots. Kaldero at kawali. Bilog, lagyan tubig. Kendall, water. Tubig siya. Lalagyan pa sticker. Okay. Kendall. Okay. Ano gusto mo, Kylie? Let's watch some picture. Ano? Itlog. Itlog. Kendall. Shopping. Ito. Ay, huwag mong ano yung box. Oh, wait lang. Lalagyan nga natin ng ano eh. Ito. Itong malaki ay, ano to? Ice cream. Ito siya. Mustard. White. This is mustard. Kendall. Finish. Pwede na mag-play. Oh, mustard. Kasasawaan din naman yun. Tomato. Tomato. Ay, parang mali yata. Ano? Lagyan itlog. Ah, Favorite ni Kylie. Yeah. Oh, favorite mo. ayan, Itlog. pagluluto ka na ng Kendall ng itlog. Tomato. Ito ay pepper. Pepper. Paper. Wow. Wow. Ano ito? Log-log. Ah, dun sa ano. Dito. Sa ano. Log, atin na. Log akin. Yun. O, diba? Malagay na natin yun. Ayusin natin. Mommy. Ano to? Spraying kitchen. Saan ito? Ah, dun sa baba. Malagay mo sa baba, Bill. Dun o, sa baba. Dito. Nana. Wow, daming kalat. Kendall. Kaya ang kwarto natin ha. Kylie, huwag ka na sa cellphone ha. Kitchen na lang ha. Mag-play ka na lang. Wow, si Kendall. Busy. Happy birthday, Kendall. Birthday mo? Eh, isa no? Happy birthday, Kendall. Kendall, akin na. Akin. Okay. Ito pa, oh. Oh, ayos mo kayo. Lagay mo dun. Ito. Ayos na. Yan, ayusin nyo yan na. Ah, ito. Nagluluto ka, Kendall, po. Pagluto mo ako, Okay. pa-order mami, pabili. Pabili po. Luto, tintin. May ano yun, di battery, di ba? Yung parang pagbubuksan mo. Ayun yung battery. Nakita mo? Saan ilalagay yung battery? Ayun. Ano battery mo? Double A. Luto, itlog. Ganda. Wow! What is itlog? Luto itlog. Mukha itlog. Ayun natin ito na ayos. Lagyan natin yung name ni Ken. Mamaya mo nalagyan ng water. Kulit eh. Kendall. And Kylie. Kasi kay Kendall to eh. Kitchen ni Kendall. Then menu. Ano lulutuin nyo? Oh, good the carrots. Egg. Favorite ni Kylie ang egg. Tapos, chicken. Naglag. Ano pa ang favorite ni Kendall? Ano gusto mo, Kendall? Food? Sabaw. Yes. Mommy. Yes, baby. Hi, ba yan? Hi! Kylie, hi ka. Hi. Wow, ang ganda. Kompleto siya, guys. Ang ganda. Let's do Eto, ano to? it. May hotdog, may mga plates, may utensils,
O, may lagayan na rin siya. Sasabit mo lang. O, luto-luto na siya. Ito, nalalagyan to ng battery para iilaw to. Tapos, dito pwede ka maglagay ng water. Then, ipapump mo lang yon para bubukas na yung water. Ayan, dyan yung oven. O, luto ka. Ano luluto mo, Kendall? Kendall, ano luto mo? Kendall, ano luluto mo? Wow. Kendall, pa-order, mami. Order. Kendall, pabili, mami. And you go with butter. Thank you, Kendall. Yummy. Sarap. Kylie. O, pagluto mo si Kylie. Pepper. O, lagyan mo ng pepper. O, Kylie, luto ka na. O, ito yung table nyo. Lagay nyo dito yung mga plates. O, yan mga luluto nyo. Lagay nyo dyan. Diyan ka. Upo. Upo ka na lang. Ay. Okay na rin siya sa 900 guys. Kompleto naman siya. Asan niya guys? Mama.